Sabi nga nila, isa soberano, di ba? Nakipagtsuktsakan ka sa iba tapos ina-expect mo, okay na ako? Hey, what's up mga ka-amazing people? So ngayong vlog ko na ito, atin lamang pong talakayin ang mga nagaganap ngayon. Trend na trend po ngayon, ang hiwalayang Moira and Jason. Hindi ko po alam kung ano apelyido, huwag nyo na ako tanungin. I actually got a message from a follower of mine asking me kung ano nga ba ang aking reaction sa paghihiwalay ni Moira at ni Jason. Para po muna sa kaalaman nyo, si Moira ay isang sikat na singer. Nagpasikat ng pasensya na kung tatalikuran na muna. Pero anticipate na niya a year ago. 2 years ago? 3 years ago? Basta yun. So 3 years ago nga, kinasal sila ng kanyang fiancé na si Jason. Recently lang, nabulabog ang sambayan ng Pilipino nang nag-post itong asawa ng Moira na sinabi niya na inamin niya kay Moira na nagkaroon siya ng ibang affair during ng kanilang marriage life at siguro hindi natanggap ni Moira. Kaya, tsugi ka sa life ko, Jason, hiwalay na tayo. Wala namang statement nilabas si Moira. Nag-anticipate lang tayo na yun yung reason, di ba? So ano daw ang masasabi ko sa hiwalayan ng dalawa? Ano man sasabihin ko, hindi man ako kilala ng dalawang yun. Char. Totoo lang. Ilang beses na rin ako naloko noon, pero ako kasi nakakaalam, no? Nahuhuli ko. Yun ang loko sa akin. But this time kasi, inamin niya. Kaya na-confuse din ako sa giging reaksyon ko sa kanilang sitwasyon na ito. Pero kasi ako I really tend to weigh things. Hindi naman pwede na ang aking simpatya doon lang sa babae or one-sided lang ako. Nung una ko narinig yun talaga, winayin ko. Bakit ganito nangyari? Bakit ganito? Una ko inisip, inamin ni Jason. So, nag-connect muna ako sa kanya, parang pinatong ko muna yung paa ko dun sa sapatos niya. Inamin niya, naisip ko, baka gusto niya talagang magbago, baka gusto niya talaga ayusin yung relasyon nila. Tabag siguro ng kanyang konsensya, hindi na nakaya, no? Sa bait-bait, ang ganda ng kanyang asawa, tapos niloko pa niya. So siguro, dumating sa point sa buhay niya na inamin niya para magbago siya. Yun nga lang, di nga siya pinagbigyan ni Moira, kaya naghiwalay sila. Sa kay Moira naman aside, kung ako nga naman si Moira, example, umamin sa akin, yung asawa ko na may iba ako, syempre sampal yun sa pagkababae ko, hindi mo ako narespeto. Masakit yun. Kaya naintindihan ko siya sa part na yun. Pero for sure, bago yan sila naghiwalay, nag-usap yan sila. Lalo na si Jason, syempre todo explain ka. Inamin ko nga sa'yo kasi gusto ko magbago. Gusto kong patunayan sa'yo na wala talaga yun, na bago na ako, na hindi ko nagagawin yun. O diba? Mga lalaki minsan na to Yung uli talaga pagsisisi, tama talaga yun. Habang andyan pang tao, bakit kasi hindi nyo i-appreciate? Totoo nga naman. Life is a greatest teacher. No, kung hindi mo talaga maranasan, hindi ka nagkakamali, hindi ka talaga magla-learn. Pero naman, Jason, pwede excuse na natukso ako. I believe kasi, cheating is a choice yan. Wala kang isip. Paano kasi minsan nyo, binababa nyo kasi yung utak nyo, nilalagay nyo dun sa ilalim, kaya hindi na kayo minsan makapag-isip. Mas babae, ayaw ko rin tolerate yung mga cheating na yan. Cheating sa exam, nung college ako, or nung high school ako, pwede tolerate ko yun. Saka minsan kasi, kahit umamin kayo, okay, naging honest kayo, proud pa kayo, sinabi nyo, naging honest na kayo, magbabago kayo, hindi lang kasi ganun yun Emotionally kasi damage na rin kami, yung utak namin damage na rin, hindi ganun kadali i-fix ang nasira nyo. Especially kapag ka-trust ng nasira ninyo. Akala nyo kasi minsan, yung parang kasalanan, pagliligo lang, pag naligo, nasa nabunan na, okay na agad-agad. Sabi nga nila, isa soberano, di ba? Nakipagtsuktsakan ka sa iba, tapos ina-expect mo, okay na ako? Parang di pasado ang aking acting. So yun ang reaction ko. Kayo nga, di ba? Ayaw nga ninyo ng dayaan ng eleksyon. Kayo pa kaya ang dayain ng taong mahal nyo? Tolerate nyo kaya yun? Hapo na ako. Nihingal na ako kaka-explain. Wala man ako makuha sa dalawang yun. Sige na, bye na. Yun na yun.